Welcome back guys! Today, we will do the unboxing for iPhone 12 and 1 month later review. Kailangan nyo na ba talaga mag-upgrade or dapat hintayin ang iPhone 13? Stick around guys! Now, iPhone 12 comes with 4 variants which is iPhone 12 mini, iPhone 12 Pro and iPhone Pro Max. Malayo na rin ang narating na iPhone since i-launch ito noong 2007, 14 years ago. Isa na ito sa pinakamaganda at reliable na phone in today's market. Fast forward today, ang iPhone 12 ay may flat edge design na kahawig ng iPhone 4 at 5 compare sa round edge from previous models like iPhone 11. Meron din itong ceramic shield which is 4 times better drop performance. What's inside the box? Meron itong documentation at Apple sticker kasama na rin ang pin for SIM card. Meron din itong USB-C to Lightning cable. Unfortunately, di nakasama ang power adapter at headset kaya need nyo gamitin ang luma o bumili ng bagong accessories. Which is isa sa mga downside ng iPhone 12. Pwede din kayo bumili ng AirPods which is may kamahalan din at kung nagtitipid kayo is mainam pa rin gamitin ng AirPods which is free sa mga lumang model. Now, ang reason ng Apple is nakaka-save sila sa environment at mas maraming nasi-ship dahil sa maliit na box na ginagamit, which is okay naman, pero siguro need nila babaan din ang price. iPhone 12 price starts at around 2,999 UAE dirham para sa iPhone mini at 3,299 AED for iPhone 12. It has a 5G speed which I face some problem also. Nawawalang internet pag gamit ko ang 5G. As per sa forum na nabasa ko, ito ay dahil sa ibang areas or lugar ay di pa 5G capable or nawawala ang net pag transfer from one network tower to another. It has an A14 Bionic chip, the fastest chip in a smartphone, an edge-to-edge OLED display which is 6.1 inches, a night mode on every camera, splash, water, and dust resistant na rin ito. iPhone 12 has it all. Recommendation. Now, if you have existing iPhone XS or iPhone 11, for me, di mo pa need mag-upgrade to iPhone 12, sayang eh. Pero kung marami ka namang budget, then go for it. I recommend to wait for iPhone 13 since iPhone 12 ay di pa siya ganun kadaming upgrades. Now, same as iPhone 11, madali lang mag-backup at hassle-free na ang mag-transfer ng data from old to your new phone. Make sure lang may internet ang both phone nyo at intact nyo lang ang Apple ID nyo. Once natapos na ang recovery at backup, ay available na ang mga SMS, photo at apps sa new iPhone 12. Lahat ng mga apps ay ma-install ulit. iPhone 12 comes with a storage of 64GB, 128 and 256GB, same as iPhone 12 mini. iPhone 12 is made of aluminum while ang Pro and Max is made of stainless steel. Mas magaan ang iPhone 12 kumpara sa Pro at Max. Now, isa sa mga pros ng iPhone 12 ay ang camera. It has a dual 12 megapixel camera system, ultra-wide and wide cameras which is very good in videos until 4K and 60 FPS. Both the wide and ultra-wide cameras now have night mode, and it's better than ever at capturing incredible low light shots. Pumunta naman tayo sa cons ng iPhone 12. Well, di pa masyadong stable ang 5G. Depende sa ang lugar ka located at 5G capable dapat. Pag di gumagana ang internet using 5G, ang ginagawa ko is just go to settings, cellular, data options, voice and data at select mo lang LTE instead of 5G auto. So, pag ginagawa ko yan ay bumabalik yung internet. Maybe later is magagamit na natin ang full advantage ng 5G. Punta naman tayo sa isang pros ng iOS 14. May capability siya na mag-notify kung may app na gumagamit ng mic or video mo. Yellow ang lumalabas for mic at green naman pag sa video. Try naman natin gamitin ang video by using Zoom. Green ang lumalabas pag ginagamit natin ang video.
Now, pakinggan naman natin ang speaker at panoorin ang video sample ng iPhone 12. On my first week pala, share ko lang yung experience ko. Pag ginagamit ko yung camera, may delay siya, naghang yung phone. Pati yung calls gamit ang speaker or Bluetooth. Minsan hindi siya gumagana o di siya matawagan. Putol-putol at walang voice. Now, na-solve naman siya nung in-update ko ang iOS sa latest version which is 14.4. Now, recap lang natin, ang para sa akin ay ang mga pros and cons ng iPhone 12. Ang una ay excellent OLED screen which is very bright, maganda talaga yung screen niya. Attractive design with exquisite fit and premium finish. Pangatlo is the fastest smartphone chip on the planet. Yung pang-apat is consistently good video quality. At ang pang-lima is ang MagSafe is a promising accessory concept. Napumunta naman tayo sa cons. Ang pinakauna is wala yung charger tsaka yung headphones. It's not available in the box. You need to buy it separately. So, dagdag gastos din yon. Ang pangalawang cons is ang shorter battery life than the iPhone 11. Dahil nga sa 5G, ay naapektuhan ang performance ng battery. Malakas kumain ng 5G ng battery. At yan po ang aking mga pros and cons and 1 month later review ng iPhone 12. Now, kung nagustuhan niyo po ang mga videos na ito, ay paklik na lang po ng subscribe button and hit niyo po yung notification bell for more updates. Thank you po sa panonood. Bye-bye!